Hello guys! Welcome dito sa aking YouTube channel. At ngayon naman guys, ang gagawin ko ngayon ay mag-unbox ako ng galing sa budget. Ito guys. Ayan. Mga original phones yan guys. Intro din ang baby. Hello, Dana. Hello, guys. Mag-unbox kami ng box. At ayan, guys. Mag-i-start na tayo. Woo! Ayan yung baby. Mag-unbox na kami ni Angel. Ayan. Woo! Ayaw niyang bumaba. O, sige. Hello. Ano? Ayan. Wow. Sharwan. Ito yung mga bagong case ngayon, guys. Mga 2-in-1. Ayan. Avail lang kayo dito sa Angel Loveliness Cellphone Shop Gataran. Ayan, guys. Ito yung mga bagong dumating. Ito guys, yung sumunod na murang cellphone. Mura lang to guys. Below 4,000 pesos. Woo! ZTE A52. Yan. Ito guys, yung INFINIX natin. Affordable price. Pinakamura to guys. Wow. Ayan. Below 4,000 pesos din si INFINIX. Tapos itong si Hot 25G. INFINIX. Ito rin ang Samsung natin na keypad. Available na ulit dito sa Angel Loveliness. Marami tayong stock ngayon, guys. Woo! Ito laging nasa sold araw-araw si keypad Samsung. Wow! Ayan, guys. Ito yung original niya, guys. May class A nito, 999. Pero mabilis ma-lowbat yung battery. Ito naman yung original, pang matagalan, guys. Itong si original. Ito yung bagong stock natin sa Vivo. Ayan, V23e and V27e. Bagong stock. Ito yung bagong stock natin, guys. Woo! INFINIX 7. INFINIX 7 ulit, guys. Charan. Yung mga walang budget dyan, guys, na below 5,000 pesos, ito, si INFINIX Smart 7. 3,999 lang, guys. Wow. Meron siyang internal gig na 64 gig. Ayan. 3,999 pesos. 3,999 pesos. Ito rin si Vivo natin, guys. Si Vivo Y16. Bagong stock. Woo! Ayan, Y16.
Tsaka Y35. Y35. Vivo Y35. Tsaka si Y22s. Infinix Note 12. Available na din ulit, guys. Infinix Note 12. Available na din ulit. Si Realme C35 4GB 64, naka-sale ito ngayon, guys. Naka-promo sale. Wow! C30s. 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 C30s, guys, available na din ulit ang ating Realme C30s. Ayan. Marami tayong stock, guys, dahil ito ay sale ngayon. Woo! Mga C33 Realme. Meron din tayong Smart Pop 6. Mura din to, guys. Below 4,000. Nasa 3,999 lang yan. Available na ulit ang Vivo Y76 5G. Wow! Nasold lang ito nung last week, guys. Kaya visit na kayo ulit dito sa Gatparan. Available na din ang Reno 80. Woo! Reno 80 4G, guys. Available na din ulit. Nasold kanina yung Reno 80 5G. Ang available ngayon is Reno 80 4G. Ayan, guys. Available din sa atin ulit ang A17K. A17K. OPPO A17K. Woo! Mga promo yan, guys. Mga sale. Sale promo. A55 OPPO. A16K OPPO. Ayan, guys. A16K OPPO at saka A95 OPPO. Mga original phones na mabilis mabenta dito sa Angel Loveliness Cellphone Shop, ang Vivo at saka OPPO. Wow! Ayan. A16K. Huwag kang gaya-gaya dyan. Ayan, guys. Pakita natin yung mukha ni Miss Jonalyn Vivo. Oh. Ayan. Gumagaya ka, ha? Sige lang. Gayahin mo ako. Ayan, guys. Next tayo, guys. Ang OPPO A78. Ang pinakabagong A78 5G ni OPPO. Ito na, guys. Available na ulit. Ayan. A16K. Available na din ang Pad 1 natin. 4G. Itel brand. Ang ating Pad 1. Wow! Pad 1 4G. 10.1 inches, guys. 6,000 mAh battery. Ito ang tablet na naka 4G. Itel tablet. Ito ay Pad 1. Malaki to, guys. Nag-scan lang kami gayon ng mga QR code. Ayan yung mga stock natin sa OPPO. Ito naman yung promoter natin sa OPPO. Ayan. Ako din ang promoter ng Realme. Ayun, Wow. si Vivo busy. Ayan, guys.
guys, yung bagong stock natin sa OPPO. Mamaya ubos yan agad. Sold agad. Wow. Ayan, open for home credit dito sa Angel Loveliness Cellphone Shop, Gatara. Ayan guys, bagong stock na naman natin. Update ko lang kayo guys, para kung sakaling may magustuhan kayo guys, visit lang kayo dito sa Angel Loveliness Cellphone Shop, Gatara. Ayan guys, stock natin. Ayan yung stock natin sa INFINIX guys. Ito. Wow. Ayan guys. INFINIX, ito yung 3999. Ayan naman yung pang game. Ayan guys. Oh. Ayan. Sandito yung Samsung natin. Ayan guys. Honor na. Ayan guys, ang item natin ang bongga. Mura yan guys. Super mura lang dito sa amin. Pwedeng i-home credit guys. Ito pa guys, maraming dumating kahapon na stock. Vivo. Ayan. Maraming freebies. At dito din naman si OPPO natin guys. Ayan. Maraming din tayong freebies. Ayan. Against the law. May Ayan. Dito din naman si Realme. Tsaka Infinix. Wow. Ayan, mga Infinix natin. Pwede kayo mag-avail dito sa Angel Loveliness guys. Gatara, Centro. Ayan guys, mga stock natin. Pwede nyong i-cash or home credit. Pwede. I give you money and you will go to buy your own food. I don't want to go because it's very hot outside, you know. Sana all. May tayo ka naman. Tayo is not enough. Tayo is so busy. Ito oh, nanggugulo oh, ito. At ayun na nga guys, natapos na namin mag-unbox ng deliveries galing kay Budget. Ayan, maayos na. Si OPPO okay na, si Vivo na lang. Ayan, inaayos pa lang ni Vivo, promoter. Yan, no, pansin yan eh. Ayun, si Realme naayos na din guys. Tapos na, ito na lang mga case. Di-display ko na lang mamaya. Pagkatapos ng aking vlog. Ayan. Ayan guys. Tapos ko na mag-display. Natapos na din namin pala. Guys. At thank you so much for watching. At don't forget to like and subscribe. At pakiclick ang notification bell. Para update ko kayo kung ano yung mga bagong videos na ina-upload ko dito sa aking channel. Ayan na guys, babush! Pinapakinggan kasi ni Sister Jonalyn yung aking link or click daw. Kaya tumawa kami guys. Ayan, babush! Thank you for watching. Thank you so much.